What's up mga animal? Are you walang pingasan? Alright, so in today's video, manuto kita sa native nga manok nga tinula. No, nga, ito kay Ridlaw, ito pala mga sa mga tinulang manok. Especially kung nga ka sa mga Buluban ng Banwa, Bulu Barangay, Bulu Barrio, Pag-sityo. So nagkadto ko din sa may Burgos Market, lapit sa amon, sa may Bacolod City. So ara siguro siya sa mga 7 to 12 minutes nga motor. So katawhay kay weekend ni siya nga adlaw. Kag na-feel ko do bako panamit bakal manok Video ni. Video na. tapos nag-istorya lang din kami gamay sa mga tropa. Paper. Ha? Correct niya. Correct niya. Ano na, correct? Ano, Sa ngalan nga gunting? Paper. Piper? Oh. Subaya. Charge yung vlogger. Dapat Sino sila lagyan? makipagay kita sa mga Din. karanso dikit. Nagaywa. Oh. Ano na si Charles? Charles the Great. Oh, chapo na. Ha? Gina personal ko lang yan nga, no? Uy, basi magbanggranon to da. Diba? Bakal ta sports car na yun. Giri, sila nga balong bakalaw. No? Ano na? So pagkatapos ko to sa istorya sa mga KD or Crunchy Dikit. Masulod sa may merkado. Baka sa mga lamas-lamas nga mga ingredient na para magpulit na karon direksyon na luto. Tapos naggamay na itong tip sa sagwa nga Crunchy Dikit Tapos siyempre may malunggay sa padbalay. Kakawon ta lang no? Katulog pa sila abi. Pagambal ako kulang daw nila tiyan ako nang ayo ko da. Diba? So kaya natin yan, prepare to sa aton nga manok Ang manok ni gali angin ko mo nga. Tapos ano siya nang inabala ko lang to silang tropa ang lingkod ng akon para tapos bala lagaon hindi ko mabulay maglaga. Gagasto man sang gasol. Kay kung mag-uling ko, gamay mo lang sa amon balay. Di pa pala kay go mayok pay mo kami dirty kitchen. Ayan, so kaluyan kung magdiruda mo ang kwartat hintog na mansyon. So nagpipara na ko ng isang ahos, sibuyas, loyan, magkamatis. So iba nyo yung kamatis, pero ako trip ko yung kamatis. Namin ko kami kamatis. O depende sa inyo Tapos hindi ako nilagay yung mga lamas-lamas So matsyag mo doon aromatic na ganyan bala. Patay kapag balay mong nakatulog bala, nakagutom, kadalambgo, kadalalaway, ang dukamot sa ginuluto ng sarge. Ako na siya pagbutang sa manok. Tapos yung butang ko na ito gamay nga tubig, hindi na paglaga. Para masalugsop yung ganyan bala. Wala ko yung butang na itulog-tulog. Tapos yung matsyag mo nga daw hubas-hubas siya, butang maliwat tubig. Hasta nga, bulabantayan mo lang. Pag medyo humok natin, butang mo na to ang atay natin. Pag ang mga nabili natin ang mga lamas-lamas ang kapayas, ang tanglad. Ayan. So usually iban magbutang tanglad sa una pa lang pag-isa Pero so siya dalayon kung panilag man lang experiment. So mas namin ang tanglad gid man uli may butang para ang aroma balaga buwa gid balahaw. Eh kung unahon mo siyang saga ka dula pang aroma niya. So guys, sana din nga video ko no? Like and follow na lang ako sa Paul Araneta sa Sards Capital, Tigabligya, Autocalo. Auhu! Bala! Di mo dyan.